important? Atin tamong sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan storya. Marakalamya yaliwang storya pero storya na ning metong anak troubled ne. Enabalo na nung para sa anak imbi. So ngayon mag-practice kami so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, like artist ang tarita, po teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience kasi aliwait ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, bakanta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show. And 2 weeks, mag-open na kami Puking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Eh. Bala mo, there's a higher power adapen that calls you to do something. And then, bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yamen nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linebia Seminaryo. Ngayon pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bokasyon daring kaparyan, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po gino't yung plano para kay katamungan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kayanakan na mag-divert mo rin king alubang paralan king arts. Yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay. Panahuli na mo po agkatan niyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe ne King Perry and dakala po akwang aral kening piaglo na yun. Ang katanda kayo pong Manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, mikit-ikit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tuting palabas. Mikit-ikit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayo ining role na ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako, pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamang Christian, kahit ang role ko, dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito, mas maging effective ya, mas makaking-inspire na ka rin aliwang. Kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa dari Sir Andy, ang parang aluwang art, ang teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwayang calling mo ngayon aluwanan naman yung calling. Alang kay ka rin, kami kasakit. Atin mo rin kasakitan, pero siguro itang permission kayong seminaryo, atin mo naman kasaupan kaya kami tauling. Atin mo naman program makanya, mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Itong vocation campaign, makasab ka rin aliwan, pag-spark ka rin kaya nakan. Ito mag-push ka na ako, na masamasan. Tawin na mo mong, palagay mo timely na pasibaya mo palagay in Perry. Very timely Yeah, very timely especially po ka rin kaya nakan ngayon Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas reach mo na rin kaya nakan, mas nakan ma-inspire ka rin kaya nakan. Magtango o tango kayong kayo sa nga pong gin.
and at the same time pasikanan ng karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kayong family, barkada, religious vocation, yaliwa. Marinig yung dun sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiis lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle si Pres. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kami kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Word na gagamitin ko would be opportunity. So, opportunity for those who may want to explore other industries, earn a living, or learn about different things. But there's also opportunity for those abusers online to use this technology, again, to trick people, to fool other people into believing what they're saying, or even for scamming people. And we have seen some examples of that online being used in money scams, for example, or getting information phishing din po, no? Pwede siyang gamitin for that. Because the youth, sila yung gagamit. Parents, so they would be aware kung ano yung bagong technology ngayon, ano yung bagong risks, how do they protect themselves and their kids din, no? And of course, yung educators din, because believe it or not, we really have used it in school, no? It can help us with our research, it can help us with our studies, but at the same time, how do you harness this technology so that it can be a tool for learning and not of course, the opposite. Sa mga business automation, so madami kasing processes ngayon. For example, merong paulit-ulit na processes sa HR. Kahit kunyari sa mga simple surveys lang, mahirap i-analyze lalo na kapag thousands yung empleyado mo. Pwede mo na siyang gawin ngayon. Nagagawa ka lang ng simple AI system kung saan yung dati mong 2 months na gagawin, kaya na siya in 1 day. And paano ba natin apply ito sa, for example, sa government right now? Okay. Sa tingin ko, kung ako yung gagawa. Kunyari, local government unit. Sige. Ang target ko sa business registration, for example. Okay, business Kasi, registration. Ikaw, kunyari, you just want to put up a business. And ang current na gagawin natin ngayon, aalamin mo, ano ba, sole prop ka ba? Or corporation ka ba? Or one-person corporation? Aralin mo kung fit ka ba dun sa mga categories na yon. Pero the better solution is, okay, sabihin mo na lang sana sa AI na, okay, this is what I want. Ano yung mga requirements mo para sa akin? Ever since I sat as congressman, I've been having dialogues na nga with DPWH, SCTEX on how this can be established. I think they're finishing lang. They've recovered the properties here.
and then President Jake Bincal will be coming to inspect. So hopefully we do this because this was initiated because I directly wrote to the President a year ago with attached letters for our huge developers here, Aboitiz, Ayala, that this development is very integral for the economy of not only Tarlac but the whole Central Luzon. Diba, marami rin tayong mga farmers and small, medium, and micro entrepreneurs based in this area na mapapadali ang kanilang travel to northbound para sa kanilang pagmamarket and pagpasok. Especially this area will, in the few years, will be, I think this might be the central business district of not only the province but of Central Luzon. You know, Luisita is the center of Central Luzon, so it doesn't get any more strategic than that. Well, normally an interchange like this costs at least 300 million pesos. But this one kasi, andito na siya eh. Diba? It's a matter of completing na lang the missing ramps. So, I think less than half, or half, or less than that of the 300 million budget. But the assurance that we will be giving is that we will complete the entire interchange as designed, as designed originally. This is to speed up more economic activities and economic benefits, para sa motorista, it will save them on travel time. Siyempre, pag nakatipid ka sa travel time, mas magiginhawaan din yung mga sakyan, less wear and tear. So that's immediate impact on the motorist, the public. But on the businesses, of course, the accessibility nung area is further enhanced. So, kasi dati, kung andito ka sa Luisita at gusto mong pumuntang Baguio, kailangan mo pang umikot ng Concepcion. Diba? You need to travel another 15 minutes and then come here another 15 minutes. So you waste 30 minutes going to your businesses north. No, so that's one. You save on travel time and it opens up more opportunities. Of course, this will further naman link us with all the other infrastructure, the SCTEX, TPLEX, the airport, diba? And the province as a whole. So yun yung mga benefits na nakikita natin. Gusto kong marinig yung doon sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi maganda nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, pakiisip lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre ganon sa transplant. Yun ganon. Sa health kasi yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pro-pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap.
na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yun lang. Itong ginawa natin for today. Ating tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning di kaya nakan storya daring Kapampangan, storya marakalam niya yaliwang storya, pero storya na ni metong anak troubled ne ang enabalo na nung para sa anak imbi. So ngayon may mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, ng artisan tarita, pong teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, banganta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show. And 2 weeks, mag-open na kami Puking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, inining bagay rin yun, kaya they just happen. Eh. Alam mo, there's a higher power at the pen that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yaman nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linubia Seminaryo. Ngayon yung pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparian, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po ginot, yung plano para kaya katamungan. Okay. Siyempre, para lang niya rin po ini kareng kayanakan na mag-divert mo rin king aluwang paralan king arts. Yes, yes. Well, sabi ko pin, the show is not just a vocation campaign. It's an entertainment. It's an outlet. It is it opens people possibilities for a theater career or anything. It's a Kapampangan Sarsuela. So it's art and culture as well. Okay. Panahuli na mo po, agkatan nyo po rin kaya katamong talapanalbe na manalbe, ne? King Perry and dakala po akuang aral kening piaglo na yun. Ang katanda kayo pong manalbe, Perry, the musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, likit-likit tamo, duwano po rin makaschedule shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Likit-likit tamo po. Okay. Makanano may pagsa dyan, ining role ng Perry, medyo mabayad siya tayong role na ini. Oo, medyo mabayad yung role ng Perry. Do makaredit kong bagya, uling pari ko siyempre, itang maging biyena, itang kwento na from teenager hanggang magpari. Siguro yung challenge mo ngayon uling ako pari na ako. Itang makananong may balik pa si Bayo na anak, teenager, magulo, makanyan. At saka siguro itang ako ang timpari, makananong kaya bakit yamong Christian kahit ang role ko, dapat i-pairing akit da. The story of Perry. Baka nito, mas maging effective ya, mas makainspire na ka rin aliwang kaya nakan mo naman. Siguro itang challenge bagya ka na ako. Pero ngayon naman, ulit sa dari Sir Andy, ang parang aliwang art, yung teatro, makapag-adjust naman at mas mag-improve every mag-prepare ka practice. Ka ba masyado kabado uling nakaman na usually makiabi karang makanyan aluwayang calling mo ni aluwanan naman ng calling. Alang kay ka rin kami kasakit. Atin mo rin kasakitan pero siguro tang permission kayong seminaryo atin mo naman kasaupan kaya kami tawuling atin mo naman program makanya mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Itong vocation campaign, pamakasap ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya na mag-push ka na ako na masamasan. Kauli na mo mong, palagay mo timely na pasibayan mo palagay in Perry. Very timely yan.
Yeah, very timely yun. Especially po karing kayanakan ngayon eh. Yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon eh, mas reach mo lang kayanakan. So I think we are getting there. Itang mas reach mo lang kayanakan, mas dakan ma-inspire ka rin kayanakan. Magtango o tango kay kayo sa nga pong gin. And at the same time, pasikanan yung karelang ugnayan kayong pamilya. Oo, dakalya po, actually dahil ko po abangan. May po dakalya po lessons kay family, barkada, religious vocation, yaliwa. SCTEX on how this can be established. I think they're finishing lang. They've recovered the properties here. And then President Jake Bincal will be coming to inspect. So hopefully we do this because this was initiated because I directly wrote to the President a year ago with attached letters for our huge developers here, Aboitiz, Ayala, that this development is very integral to for the economy of not only Tarlac but the whole Central Luzon. Diba marami rin tayong mga farmers and small, medium, and micro entrepreneurship entrepreneurs based in this area na mapapadali ang kanilang travel to northbound para sa kanilang pagmamarket and pagpasok. Especially this area will in the few years will be
I think this might be the central business district of not only the province but of Central Luzon. You know, Luisita is the center of Central Luzon, so it doesn't get any more strategic than that. Well, normally an interchange like this costs at least 300 million pesos. But this one kasi, andito na siya eh. Di ba? It's a matter of completing na lang the missing ramps. So, I think less than half, or half, or less than that of the 300 million budget. But the assurance that we will be giving is that we will complete the entire interchange as designed, originally. This is to speed up more economic activities and economic benefits. Para sa motorista, it will save them on travel time. Siyempre, pag nakatipid ka sa travel time, mas magiginhawaan din yung mga sakyan, less wear and tear. So that's immediate impact on the motorists, the public. But on the businesses, of course, the accessibility nung area is further enhanced. So kasi dati kung andito ka sa Luisita at gusto mong pumuntang Baguio, kailangan mo pang umikot ng Concepcion. Diba? You need to travel another 15 minutes and then come here another 15 minutes. So you waste 30 minutes going to your businesses north. So that's one. You save on travel time and it opens up more opportunities. Of course, this will further naman link us with all the other infrastructure. The SETEX, TPLEX, the airport, diba? And the province as a whole. So yun yung mga benefits na nakikita natin. Gusto kong marinig yung dun sa mga magsasaka, sir, kung anong kursa niya sa mga magsasaka. Ganun lang, saka sa peace and order natin sa Pilipinas. Sana maraming ngayon maraming hindi makita nangyayari eh. Ano yung sana sa SONA? Ano yung gusto mo marinig, sir? Mabigyan ng break ang mga mahirap, kung anong maitutulong sa aming mahirap. Ginoong Pangulo, kung pwede lang po, ano man ang programang ginagawa ninyo para sa amin, ay pakiis lang kami mga mahirap. Salamat po. Okay, pangalan niyo po. Sana may mabanggit sa mga nagtatricycle, si Press. Ano po ma'am, yung libre pong na sa libreng po. Wala pong bayad yung mga opo, libre po yung tuition fee. Siguro sa health issue kasi nagdadialysis to eh. So gusto ko sana yung lalo na sa transplant. Sana magkaroon ng mapababa yung bayad, ganyan kasi marami kaming kasamang mga nagdadialysis eh. So lahat 'yon gusto rin na magkaroon ng another life siguro na hindi na nagdadialysis. So, yung wish namin is mapababa yung or magkaroon din sana ng libre, ganon, sa transplant. Yun, ganon. Sa health kasi, yung asawa ko nga nagdadialysis. Siguro kung may changes sa Pilipinas or yung mga projects niya. Kung meron man. Yan lang. Ako kasi pura ko eh. Sana may mga changes pa rin sa mga kababayan nating mahihirap na mga projects, yung long-term projects para sa kanila. Yan lang. Halos walong dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIFAR? 40 years ago, simula po. For 78 years. So, meaning 1947 na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as Line Bureau. So marami na talaga yung nangyari na from a mere agency for regulation,
and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse, yung not only on those mentioned functions. Now, we are now on livelihood interventions and capability building, and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area. And yun, from a meager budget, kahit papano, medyo lumaki na rin siya, marami na rin siyang mga tao as far as Plantilla position is concerned. And of course, we are aiming for of course a very hopefully ay mas dumami pa yung budget yung budget natin, and maging siya aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry. So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher folk ang involved dito, even yung mga big players, yung nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So, lahat ng nasa value chain, ito yung ating, ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito? Nang sa gayon po, umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources. Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things para makabuo tayo ng mga policies, and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters, pati sa feeding, pwede na siyang through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. Ito na lang po yung mga na-awardan po kanina, parang 25 years po yung mataas natin in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan nang sa gayon po mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan? So every year, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares,
Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service, 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government, particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na ito, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years niyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ibinamimigay natin? So dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa mga sa kanila. So particularly sa Zambales. So ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po tamang edukasyon. Oo, at ang edukasyon. So isa sa pangarap ng ahensya ay yung lahat ng anak ng mangingisda ay makagraduate. So bilang isang proyekto natin ay yung pagkakaroon ng scholarship para sa mga anak ng mangingisda. Meron po kayong mensahe sa mga constituents po, sa mga mangingisda? So sa ating mangingisda, panatilihin po nating proteksyonan ang ating mga kalikasan tulad ng ating mga protected areas upang lalo pang dumami ang ating isda at maging sustainable ito para sa ating mga susunod na henerasyon. Ako po si Joella S. Kagiwa, 18 years old, nakatira po ako sa Pantalan Luma, Orani, Bataan. Joella, yun yung tatlong photos, di ba? Habang kinukunan mo yun, ano yung naging inspirasyon mo? Yung pagsisikap po ng tatay ko, gusto ko po sanang masuklian yun kahit papano po sa pagsali po sa contest. Pero for sure, hindi ka nag-expect by that time, no? Kung may kukwento mo sa akin, kunyari, hindi ko pa nakita yung picture na yun, ano ba yung nilalaman nun? Nilalaman po nun yung pagiging responsabling mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po, nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po sa tabi lang din po ng bahay namin kasi malapit po kami sa ilog. Yung bakawan na po yun ay pinapamahayan po yun ng mga isda, alimango, supo, para po dumami po sila. Then lastly po, nangingisda po yung tatay ko. Gamit po yung tamang sukat po ng lambat para po hindi mahuli po yung mga isdang maliliit. Tsaka hindi po siya gumagamit ng dinamita para sa Masasabi mo bang bilang ikaw yung, ano ba pangalan ni Papa? Willie Kagiwa po. Si Mang Willie, no? Masasabi mo ba na maswerte ka kasi sa murang edad mo na ituro sa iyo ng mangingisda mong tatay yung mga ganung bagay na pagiging responsable sa karagatan, pagpapanatili ng kalinisan? Opo, maswerte po ako na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Anong in-enrollan mo sa college? Sa college po, tourism management po. So itong tourism na to, moving forward, paano may i-apply yung mga turo sa iyo ng tatay mo, sa tingin mo? Yung mga turo po ng tatay ko, i-apply ko po kunyari po sa pagiging responsable po, especially tourism po. So iba-ibang lugar po yung napupuntahan ko. So papangalagaan ko po yung kalikasan po, especially po sa karagatan. Meron ka bang gustong sabihin sa BIFAR with this contest and sa mga ganitong klaseng programa? Sa BIFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po sa pag-aaral ko at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Thank you so much po. Ginawa natin for today. Atin tamong Sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning din kaya nakan storya daring Kapampangan storya. Marakalam niya yaliwang storya pero
Storya na ng metong anak, troubled ne, nabalo na nung para sa anak imbi. So, ngayon mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kayabe tamong artista, artisan tarita, pong teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliway ang ating audience eh. At hindi ta ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, baka mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo pa, lilinisan mo yung show. And 2 weeks, mag-open na kami booking Holy Angel University, July 19 at 5 p.m. And then we have another show at the Laos Event Center on July 26 at 5 p.m. as well. Bali ako, running bagay rin yun, kaya they just happen. Bala mo, there's a higher power that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat yung Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yamen nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, buklating kapanandama na Linibia Seminaryo. Ngayon yung pari na. So bala mo, it's such a...